pamanan ni dating Kapitan Dan Toledano. Naimbagal daw yung amin na po. When di manon iti opisina tayo, dito yung viral nga video, kit iti pela bigat. So, jak namin address kasi magsasaro ti bisita. So, finally, I already issued my official statement. Siyempre, based on the video, akit talaga, madi. Na video man, when madi, ay haan, kita panagit mo tao, physically, akit madi, not just physically, verbally. So, madi DJ apo na di nakita tayo di video. So ano directive mo ti Philippine National Police, sir? Mapanda investigate apo. No anati why pasama. So i-monitor tayo. As early as 9 a.m. at the PNP jay tatay bigatin apo. So pinagsublik manen at kitayan da nalaing. Kasi medyo adamit emergency mismo i-JR dada kami. So 2 cases di mapanda nga in-investigate ti bigat apo. So, ganun sila ang dito sa bid ng report. Awon pa po, orahin tayo. Orahin tayo. Within the day. I-written na report ako. Siyempre, okay. How about dagiti na kabkabil sa ompay? Hati pinabigbig sir. Tagalawag. Awon pa po. Awon pa ana tayo. Balita tayo no sino di victim. Kadi physical abuse ako. Mayor, ano iti bang malagit mo kadagiti agbalin? Kasi allegedly nga ada tinakaw kadagiti na dangran. So para kadagiti agbalin na biktima iti matatakawan, ano iti dapat mo grahen na kang manindigan nila? Okay po. Kasi kami, siyempre, akas may samit nga negosyante, ti manong tawen, napadpadasak met iti natakawan. Siyempre, ti ubon na proseso na, siyempre, you have to gather your evidence. Then, if the evidence mo, in kay blatter, then, everything will follow, gikaso ka, kajay apo. Siyak napadasak met iti natakawan, same kami ti negosyo previously kay dito'y ti apo kapitan, dati previous na kapitan. Kaya personally apo, awan diswak. So kaswak lang no pasuda apo. Kasi siyak mamatiak nga no aday no brada ma di makarmadan tulatan. Kajay kami na apo. So kaswak suda. Then awan mela papalan di kaso may settle ang bayad na kajay ti pas ububright personally apo akas mesang victim met iti nga mataktakawan. Ngem ure man pay matakawan ka awan right mo nga mang diso mga abuse iti suspect apo. Na-inform kayo, Mayor, no anati rasonan no aping na nag-resign. Kasi initially nag-resign sa ni Apo Toledano, sir. Na-inform kayo no gapunan no aping nag-resign. Hindi nag-resign kami na apo ti sa una, may nagpakada. Siyempre, bumakit met ni Mamang na, i-manage na din yung negosyo da. So, that's personal apo. It's non-political. Personal met. Kasi nga rod, medyo agad met ni Mamang da apo. Tumulong king kuana. So, i-reason na kanya apo. Ate mo ikon consider, sir, na possible nga napasama dito yung nabayagan, itatala nga rin mo. Kapag kapitan pelang hindi napasama dito, sir. To be honest apo, Jack Amo. Jack Amo no, anati, kaano digijay. DJ video, to be honest ako. Jack may nakasalita. Kasi urorek lang tayo investigation ti police. Kasi Jack may kahit iti ag-intervene ti both parties ako. So, urag ti report ti PNP. So ano nagbalin nga action ti government tayo, Mayor, tapos nagkastakit sa amin ang maulit pa ito, especially no involved digiti dati, no digiti ang mga kapitan iti. Siyempre po, private citizen dan hantay mabaling nga maki-intervene. So, adamit gusto nga proseso, iti pinagi kaso no matakawan, takajay apo, so nga supposedly we should not intervene. Ang mga po adumit iti nag-message for us to look into, kasi tamo da pala nga agda mga kapitan. So, binangkot PNP ti bigatin ako. So, no lang kung maagdama so na pala nga public official ako, big intervene iti city government ako. Ngayon mahanmet namin.